Dapat maliit lang. Hawakan mo. Ooh. Contour ate, yan muna ang classic easy makeup mo, ha? Hello and welcome back again sa aking YouTube channel. And I'm Erika B, your gorgeous vlogger for today. And please don't forget to subscribe to my channels, click the notification bell, and click the like button for more notification para lagi updated sa aking YouTube channel. Waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks. Close your eyes, only got one night. Put your trust in me, give me everything I need. So, on today's vlog, mga ka-squads, ang gagawin natin ngayon ay isang makeup challenge to. Ito ang I'm doing my sister's makeup challenge. So, may makeupan ko yung ate ko na nung isang vlog ko na nandun siya, kasama ko siya noon. So, stay tuned lang kayo sa aking vlog and let's get started na mga ka-squads. Hello mga ka-squad, ito na ang ate ko, ang may makeupan ko ngayon sa makeup challenge ko. So, ang unahin natin, ano ba gusto mo unahin natin ate? Ito. Sige. Dahil mainit ang panahon, ito muna ang unahin natin. Ito na. First time kumawa ng buhok ang mukha ng ate ko. Medyo kinakabahan ako. Yan. When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through. Tapos, ang next ay lalagay tayo ng powder. Ito na next, mga ka-squads. Dapat light lang. Next ay ito. Ito na mga ka-squads. Lang lalagay ko sa'yo, ha? Okay. When there's no hope hiding. Okay ba? Okay. Next one. Ito. Sabi ko dito ate, sa ano nitong BLK na double brow stick, ay unahin mo na yung pencil. So, medyo light lang din. When there's no hope hiding, no chance concealing. Tapos next, etong mascara para dito yan eh. The one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for Yan. Okay. Okay. Eyeshadow na tayo.
Si ate papapiliin ko pa sa classy easy makeup na eyeshadow na gusto niya. No. To. Itong dalawa. Unahin ko muna itong light. Ito na mga ka-squad eyeshadow. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. Oh, but I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing. Kita ba? Parang hindi. Pagsasamahin ko para mas maganda. Yan. Yan. Kita na. Nananata. So, sabi ni... So, lipstick na, pinakahuli na mga ka-squad. Ito na. Ito na mga ka-squad. Lipstick. So, unahin natin to. Tsaka natin pang... Losing the one who loved me for who I can't go back to. Walking Kulang pa ba? Ito na, pagko-combine ko na mga ka-squad ito. Tsaka yung isa. for losing the one who loved me for who I can't go back to. Okay? Contour ate, yan muna ang classic easy makeup mo ha. Okay. Ano natin na? Ito na ang classic easy makeup ko kay ate. 3, 2, 1. Yan. Maganda pa rin, Laura. Princess na princess. So, diba? Yan ang aking classic easy makeup mga ka-squad. And thank you for watching my vlog mga ka-squad. Hanggang dito lang po ang aking makeup challenge sa ngayon. So thank you. Bye-bye!